Hello, ako nga pala sa Reverse guys. So guys, ngayon panibagong video na naman. At ang video natin ngayon is about bakit ako bullish sa Axie Origin. Hindi lang to for this year but for the coming years. Okay, bullish ako sa Axie Origin. Pero bago yan, mag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel. Don't forget to like this video. Bakit nyo i-like tong video na to? Kasi... wala, like nyo. De joke lang. So, i-like nyo tong video na to kasi every 10 likes. Ito, every 10 likes is 1 SLP ang maburn. Okay, kahapon sabi ko 20 likes. Okay. Pero this time around, 10 likes na lang equals 1 SLP na maburn. Okay? Okay ba yun sa inyo? So, kung maabot to na 100 likes, so 10 SLP ang ibuburn ko. So, yeah guys, correct kayo dyan. 10 SLP na lang. Ay, 10 likes na lang kailangan para mag-burn tayo ng isang SLP. Para makatulong tayo sa economy ng Axie Infinity. So, yeah guys, like yun na tong video na to. So, let's start. So, bakit nga ba ako bullish sa Axie Infinity? So, ito yung mga ilan sa mga dahilan. Number one is docs devs. Okay, meaning nakikita talaga yung mga developers kung napapansin nyo or kung mapapansin niyo yung mga mukha nila, lagi talaga nilang ina-expose. Okay, yan sila Jiho, sila Psych Out, sila Jory TV, sila Philip La, ayan. So, malaking factor talaga para sa akin na nakikita yung developers. Hindi naman lahat ng hindi doxed, okay, ay rug pull. Pero kumbaga at least alam niyo kung sino yung may kasalanan if ever man na magkaroon ng mga nangyari yan, hacking, di ba? So alam natin na nandiyan naman si G-Host. Kahit pa paano mapapanatag tayo, nandiyan pa rin yung developer. Kumikilos pa rin talaga sila. Okay, so yeah, this is actually a long-term process kaya kailangan makita natin kung sino yung mga kasama natin sa process na yun. Which is sobrang halaga nun, no? Lalo na kita natin and kilala talaga yung mga developers. Okay, so isa yun sa mga reason ko. So next reason ko is long-term roadmap. So mapapansin nyo guys, 2020 marami na talaga silang na-achieve. Okay, and in the coming years marami pa silang mas ma-achieve, no? I think yung mga tawag na Axie upgrades, tapos cosmetics, yung Project K, yung ang dami nilang updates sa totoo lang. And if hindi ka talaga bullish sa Axie Infinity this year around, no, it's okay. Maybe next year magbago uli isip mo. Pero yeah, I think this year guys, I'll be honest with you, I'll be making another video about that, no, kung bakit hindi pa muna magpa-pump sa SLP by this year kasi there is a chance na hindi talaga siya mag-pump. Okay, pero yeah, the market is down pero sabi nga nila buy low sell high, so nasa inyo na yun kung ngayon kayo bibili ng mga Axies ninyo. I think that's good. Tingin ko lang naman. So yeah, long-term roadmap, maraming plano, and kada plano nila natutupad naman nila. Also nagkakaroon ng delay siguro sa kulangan sa tao, kulangan sa budget, pero still nasusunod nila. Okay, mahalaga dyan kasi nasusunod yung roadmap eh. If hindi na nasusunod yung roadmap, parang alam parang something fishy. Alam yun, parang hindi na-convince na parang may mali dito sa developer na to. Parang ganun. Gets niyo ba? So, yeah. So, next naman is world-class marketing visuals. So, mapapansin niyo maraming mga NFT games na nagsusulputan ngayon. And ang isa sa mga difference nila sa Axie Infinity and Pegaxy and Rooster Wars is yung ito, marketing nila. Or yung marketing visuals. So, tingin niyo ba mangraragpull yung kumpanya if ganyan kaganda yung visuals na ginagamit nila? Personally, I think hindi. Obviously, hindi. Kasi, ang ganda niyan eh. Kita nyo naman yung graphics. So, masyadong maganda yung graphics para sabihin natin na iraragpull tayo ng Axie Origin or Axie Infinity or Sky Mavis, diba? Although, yes, magkakaroon talaga ng decline sa price in crypto to. Pero, hindi naman yan habang buhay. At a certain point, talagang maaabot natin yung pump na gusto natin. Okay? Pero yeah, ang ganda ng visual aids nila. Pang world class, and I think hindi ito yung tipo ng mga visuals or or visual aids na mangraragpull na lang. Okay, makakita naman kayo ng mga pangit na visual aids eh. Okay, so yeah, if mabot kayo sa punto ng video na to, again, 10 likes. Okay, 10 likes is 1 SLP ang mabuburn. Okay, so yeah, nag-upload na ako kahapon. So kahapon naka 15 likes yun. So 1 SLP na ibuburn natin. So this time around, abot ba kayo ng 100 likes? Para 10 SLP maburn, malay nyo 1,000 o 1,000 likes, diba? So yeah, ilan yun? Bali 100 SLP yung mabuburn. So yeah, yun lang, tulungan lang tayo guys. Like nyo to, magbuburn ako ng SLP. Ayun, oh, ganda nun. Next is we have outstanding. Ay, balik. Ayan, so we have outstanding gameplay. Itong gameplay na to, sobrang halaga nito. Kasi hindi naman sa pag-ano, bullish ako sa Pegaxy. Ang ano lang kasi sa Pegaxy, hindi muna nila pinalish yung game. Okay. Pero dati rin naman, hindi pa talaga polished din yung Axie Infinity. Auto-battler lang din siya. Pero this time around, dinaayos na ng Pegaxy yung kanilang gameplay. Pero dun sila naunahan ng Axie Infinity kasi mas matandaan na rin naman talaga si Axie Infinity. So maganda yung gameplay ni Axie Infinity. Maganda yung gameplay ni V2 and naglo-look forward din ako sa V3. Personally, nagugustuhan ko yung V3. Though hindi daw siya scholarship friendly. I don't know, wala daw comeback. Pindot-pindot lang. But if maayos yung or mababalance, I think okay si V3. Okay si V3 or si Origin. Talagang kailangan lang ng konting adjustment sa Blood Moon, basta i-adjust lang nila. And ang nakaka-excite pa dun is yung Runes and Charms. O, yun talaga yung mga game changer dyan eh. Lalong-lalo na gacha system yun. So, mas swerte ka, mas ma-unlock mo agad yung mga charms. So, yun. I think talagang sobrang halaga na maganda yung gameplay ng isang game para mag-stick yung tao. Yung pinagkuhanan nila nito is Slay the Spire, guys. Game of the year ata. Parang ganon. Game of the year. Or basta nagkaroon ng award sa Play Store kung di ko nagkakamali. So yeah, it's an exciting game to be honest. And pwede maging makakuha ng editor's choice tong Axie Origin kapag na-release na sa Play Store. And yeah, play and earn. Play and earn, guys. So let's move on to the next. Next natin is burning mechanism. So, yung mga burning mechanism dito includes eto lang yung chart na pinapakita yung burning and mint rate. So, yung burning mechanism na paparating is tawag doon. We have syempre yung runes and charms. Tapos yung axie upgrades. And hopefully sa tawag doon, land gameplay, meron ding burning mechanism ng SLP. Yun talaga yung hinuhope natin, no? Tapos ano pa ba? Cosmetics, breeding, tapos meron pa tayo possible, baka pwede rin yung food. Okay? Pwede rin yung gagawin ko, yung voluntary burning. Okay? So yeah, ang daming future burning mechanism na Axie Infinity. And maganda na meron silang ganong mga plano, okay, in the future, nang sa ganon maging balance yung economy ng Axie Infinity. Though experimental to, hindi kasiguraduhan na magpapump si SLP, but at least there is a burning mechanism and hindi siya mag-oversupply sa future. Ngayon, oversupply na siya eh. Pero sa future, hopefully, mabalance na economy. Yung tipong mas kailangan na ng taong bumili ng SLP kasi sa sobrang taas na ng demand sa kanya. Okay, we're still, far from a developing, fully developed game. We're still far from being that. Pero ako, nag-expect talaga ako ng sobrang gandang gameplay, sobrang gandang economy from both Axie Infinity and Pegaxy. And tingnan natin yung Rooster Wars if ever. Diba? And hopefully, magkaroon din ng mga ganong klase ng games talaga. Kasi ang mahalaga dito sa mga games na to is meron talaga silang long-term vision. Okay, and yung mga long-term vision na yun, dapat may mga solid investors yan. Ang daming solid investors sa Axie Infinity. Oh. We have Clayton, Ubisoft, Samsung, HTC, Kyber Network, Maker, Binance, and many more to come. Okay, imagine ninyo, ma-sponsoran sila ng Nintendo or mag-invest yung Nintendo sa kanila, yung Apple, yung malay natin, yung tawag doon, yung Tesla ni Elon Musk, di ba? Or SpaceX, di natin alam. So hopefully magkaroon pa ng more investors to come para magkaroon din tayo ng more benefits, no? Kasi hindi lang naman din umiikot sa SLP yung Axie Infinity. Meron din siyang mga content creator program, may mga referral codes, may mga builders program na kung saan tawag doon, hindi lang talaga nililimited ni Axie yung game sa pagiging game. Kumbaga, ginagawa ni Axie is gumagawa talaga siya ng community or ng country na may magkakaparehong hilig na may possibility na kumita, ganyan. So, kaya if you're a solid Axie Infinity tawag doon fan or supporter, no? I think it's good na i-voice out mo yung support mo sa Axie Infinity. I'll be making a video. No, it's kinda negative, no? Pero I think kailangan din natin maging realistic at some point. Okay? Pero yun na. Kaya tanong ko sa inyo, ikaw bullish ka ba? Okay, bullish ka ba sa Axie Infinity or sa Axie Origin? Okay? Ako, if tatanungin niyo ako kung bullish ako this year, yes, bullish ako. Like, hindi lang this year, like in the coming years. But I'll be realistic as well. We are currently at a bear market. Okay, bagsak si Bitcoin, umabot ng 29,000. And there are speculations na baka umabot ba siya ng 20,000. And I don't see Axie Origin plummeting this year. I mean, hindi naman 100%. But parang hindi muna. Okay, I think siguro abot siya ₱1, pero yung mataas na ₱5. I think it will not happen this year, but probably next year. Kaya next year talaga naglo-look forward ako sa mga play-to-earn games. Lalo na may mga long-term vision. Yeah. So, gagawa na lang akong separate video ko about that. Yeah. Bullish ako, guys, long-term. Bullish na ako this year, bullish na ako next year, pero yun nga, I'll be realistic. Siguro yung pagiging bullish ko this year is yung pinamababang klase ng bullish na sinasabi ko, and may gets yun naman ako. I think yun yung pinakamababang explanation. Feeling ko lang. Kasi pinakamababa eh. Hindi naman pinakamababa, I think yun nga, yung pinakamababang plummet. Pero di natin alam, mali natin, gulatin tayo. So, pag-iisipan ko, gagawa ng video about that. Pero yeah, guys. Thank you for watching. Siguro marami pa tayong videos to come. Nood-nood lang kayo. Buya.